Okay, magandang gabi po mga kapatid. Salamat po sa ating Panginoon for this opportunity na tayo po muli ay makapagsamba at binabati ko rin po ng magandang gabi ang ating pong mga kapatiran sa kanila pong mga tahanan. Yan po ay samahan niyo po kami ngayong gabi sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos mamaya at sa pananalangin at ngayon po sa pag-aawitan. Let's all stand up. Uh, Awitin po natin yung glory to His name. Glory to His name. Okay, awitin po natin. Ready, sing. Down at the cross where my Savior died, Done were for cleansing from sin I cried, There to my heart was the blood applied, Glory to His name! Glory to His name! Glory to His name! To His name. There to my heart was the blood applied, Glory to his name. I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abides within. There at the cross where he took me in. Glory to his name. Glory to his name. the blood applied glory to his name O oh, precious fountain that saves from sin I am so glad I have entered in there Jesus saves me and keeps me clean glory to his name glory to name glory to his name there to my heart was the blood applied glory to his name come to this fountain so rich and sweet thus thy poor soul at the savior's feet in into day and be made complete Glory to his name Glory to his name Glory to his name to my heart was the blood applied Glory to his name. Amen. tayo po muna ay manalangin. Dakilang Ama na nasa langit, muli po kami nagpapasalamat sa mga oras pong ito na binigay nyo po sa amin para po muli kami ay makapakinig po ng iyong salita at makalapit po sa inyo sa pamamagitan ng pananalangin. Salamat po muli Panginoon sa iyong pag-iingat sa amin sa buong maghapon, yung pagbigay sa amin ng panibagong buhay at kalakasan, salamat po sa enablement na patuloy niyo pong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin. Salamat po Panginoon na kami ay binigyan niyo ng uh, oportunidad na makasamba po sa iyong dakilang pangalan at iniling po namin Panginoon patnubayan niyo po nawa kami ng bananay spirito sa amin pong pag-aaral po mamaya, pangunahan nyo po nawa si pastor, ganun din po sa amin mga pananalangin, kayo po nawa ang patuloy na manguna sa amin sa pamagitan po ng banal na espiritu. Nawa po Panginoon sa gabi pong ito, wala po nawa kaming maluwalhati kundi kayo lamang po Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sige po, pwede na po tayong makaupo at muli pa po tayong aawit. Our next song is Holy, Holy, Holy. Holy, Holy, Holy. Okay, awitin po natin. Ready, sing. Holy, Holy, Holy. Yeah. Holy, holy, holy Lord God Almighty. Pastor, para po sa ilang mga announcements po. Okay, good evening everyone. At uh, salamat po narito kayo. Ganoon din sa ating mga taga-panood sa gabing ito, no? Well, ang announcement natin, of course, come Sunday is the last Sunday of December, no? Uh, we have uh, uh same service and uh, ours alas 9 po and then alas 10:30 at alas 3 ng hapon. So please be there no at uh, dahil uh, bukas po ang simbahan niyan kahit ito huling linggo na ng December. And then uh, 2021 na. Uh, okay? Napaka bilis no. So antayin natin kung anong sasapit ngayong 2021 at uh, tayo maging uh, madalanginin no sa pagpasok ng uh, panibagong taon. So far yun lang ang aking announcement. Kung meron kayong uh, mga blessing na nais i-share, huwag ko kayong mag-atubili. Meron ba? May blessing ba kayo? Well, last Sunday, ang blessing natin, may nag-transfer ng membership, no? Dalawa. So, that's a blessing. And, uh, Lord willing, next year, may madadagdag pa. At uh, yung ibang mga candidate for baptism, uh, next year na siguro sila, no? Mababautismon. And, uh, panalangin natin na uh, hindi na kumalat yung bagong strain ng virus na nasa UK at hindi makaabot ng Pilipinas. Sana hanggang doon na lang, no? Para sa gayon eh mas maano daw to, mas malakas. Eh ganoon din yung pag-ingatan natin yung mga sarili natin ngayong pagpasok ng Pasko. Dahil maraming tao talaga hindi makapagpigil na hindi lalabas at mga bata, no, na pupunta sa kanilang mga pupunta sa kanilang mga ninong at tinang, talagang hindi mapipigilan yun. So, alamin natin kung anong magiging, ano, magiging takbo this coming, uh, this coming Friday, which is Christmas. At Merry Christmas nga pala, no, this coming Friday. So far, yun ang announcement natin and then we will proceed with the message. Pero bago yan, umawit muna tayo ng awit, uh, awit pagbati, brad. Kanta ka nga ng awit pagbati. Okay, awitin po natin yung Great is the Lord and Greatly to be praised. Sige po, tayo tayong lahat. At awitin po natin ito. Ready? Sing! Great is the Lord, and greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful for situation, the joy of the ruler. Mount Zion on the sides of the north, the city of the great king. Is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great king. Amen. So, tawagin ko na po muli ang ating pastor sa pangangaral po ng salita ng Diyos. Okay, magandang gabi. Buksan niyo ang Biblia niyo sa Lucas 2, 30, 25 hanggang 35. At basahin natin, no? Oh, yung sa Biblia. Narito sa Jerusalem ay may isang lalaki na ang pangalan ay Simeon. Ang lalaking ito ay matuwid at makajos na naghihintay sa kaliwa ng Israel. At ang banal na Espiritu ay sumasa kanya ang banal na espiritu ay naghayag sa kanya na hindi siya mamatay hanggat hindi niya nakikita ang misiyas ang pangit ng Panginoon. Siya ay pumunta sa loob ng templo sa pamagitan ng espiritu, dinala ng mga magulang ang maliit na bata, batang seso sa templo. Ito ay upang magawa nila sa kanya ang naayon sa naging kaugalian sa kautusan. Nang dinala nila ang maliit na bata, kinariga siya ni Simeon at pinuri ang Diyos, Sinabi niya, Panginoon, ngayon ay papanawin mo na ang iyong alipin na may kapayapaan ayon sa iyong salita. Ito'y sapagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas. Inihanda mo ito sa harap ng lahat ng mga tao. Ang kaligtasang ito'y isang liwanag upang maging kapahayagan sa mga hintil. Ito'y kalulatian ng Israel na iyong mga tao. Si Jose at ang ina ni Jesus ay namangha sa mga bagay na sinabi patungkol sa kanya. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria na ina ng bata, narito siyay itinalaga upang ibagsak at itindig marami sa Israel. Siyay magiging isang tanda sa kanilang na kanilang tututulan. Ito ay mangyayari upang mahayag ang mga pagtatalo ng maraming puso. Sa iyo rin isang tabak ang tatago sa iyong kaluluwa. Okay? Manalangin po tayo. Pagpalain mo kami, Panginoon sa pag-aaral namin ito, ikaw pong mawalhati at uh, ma makilala, mapapurihan at maitaas sa ngalan ni Kristo Yesus. Amen. Maupo po tayong lahat. Okay? May tatlong bagay tayo na nais makita sa ating mga talatang binasa. No? Ang pagpapakilala kay si Simeon, ang panalangin ni Simeon at ang pangungusap ni Simeon kay Maria. Okay? Tatlo po yan. No? Makikita nyo sa lahat ng text. Ito po yung panahon na walong araw nang naipanganak ang ating Panginoong Kristo so at kagaya ng kinaugalian ng mga Hudyo, dinadala po sila sa templo para tuliin yung mga bata. No, ito po yung tanda nung tipa na ginawa pa ng Diyos kay Abraham na required sa mga Hudyong ipinanganganak na mapasakop dun sa tipa na yun, Abrahamic covenant kaya kinatinitinutuli sila pagtungtong ng ikawalong araw. In the same time, nagbibigay ng paghahain si Maria para sa kalinisan niya. Kasi kapag nanganak isang babae, tinataguran silang mga unclean. So kinakailangan niya maghain para maging malinis uli siya at makapasok po siya ng templo. No? So unang-una pagpapakilala kay Simeon sa verse 25. Okay? Narito sa Jerusalem ay may isang lalaki na ang pangalan ay Simeon. Ang lalaking ito ay matuwid at makadyos na nag sa kaaliwa ng Israel at ang banal na espiritu ay sumasa kanya. Ngayon, may tatlo akong uh, actually apat eh, nakalimutan ko yung isa, no? Uh, apat na bagay na masasabi natin kay Simeon. Si Simeon ay matuwid, maka at nag-aantay ng katuparan ng pangako ng Diyos sa kanya, maging si Simeon ay puspos ng Espiritu. Yun ang hindi ko nailagay. Kaya mo bang ilagay dyan? Yan, puspos ng Espiritu. Simeon ay puspos ng Espiritu or nagpapagabay lagi sa si Espiritu. Well, sa Biblia, kapag sinabing matuwid sa harapan ng Panginoong Diyos, ibig sabihin isang taong may pananampalataya at nagtataglay ng pananampalataya. Isang taong inaring ganap no? sa, sa konteksto ng lumang tipan. Okay? Ganon po si Simeon. Hindi lamang yan, devout po siya, isa siyang maka -Diyos. Taong may takot sa Diyos at sumusunod sa Diyos. At sinabi rito, nagaantay ng katuparan ng pangako ng Diyos sa kanya. Bakit? Kasi nga, kinausap siya ng Diyos no? na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita yung Messiah. At alam din natin sa Biblia na itong si Simeon eh talagang ginagabayan at sumusunod sa gabay no ng banal na espiritu sa kanya. Magandang katangian ng mga tao ngayon. Tandaan niyo yung banal na espiritu ng kapanahunan na yun, hindi katulad ng kanyang uh, ministeryo sa ating kapanahunan na nananahanan siya sa atin. Sa Biblia, marami din naman mga tao na katulad niya lalo na sa lumang tipan, no? Pansinin natin. Sa Genesis 6:9, pansinin niyo si Noah eh, si Noah na natira ito nung panahon na talaga ang, ang mundo yung nagre-rebelde sa Diyos. Pero sabi ng Biblia, ito ang lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at walang kapintasan noong kapanahunan niya. Si Noe ay lumalakad na kasama ng Diyos. So katulad rin ng mga matatanda sa lumang tipan, katulad ni Enoch, lumalakad siyang kasama ng Diyos. Ibig sabihin may pananampalataya siya. Sapagkat ang isang tao makakalakad lang na uh, makakalakad na lamang ng Diyos kung ang isang tao na yun naniniwala may Diyos at naniniwala na yung Diyos na yun eh pepwede siyang magkaroon ng kaugnayan. Okay? Hindi lamang yan. Sa Hob 1.1 makikita natin isang tao uli na may isang lalaki sa lupay ng Uz na ang pangalan ay Job. Ang lalaking yun ay walang kapintasan at matuwid may takot sa Diyos at lumalayo sa kasamaan. Kapag sinabing walang kapintasan, hindi po nangangahulugan, walang kasalanan ang ibig lamang po sabihin nito kung ano man yung alam nila nga uh, mga kautosan na may kinalaman sa pagsunod sa Diyos, eh nasusunod nila yun. Sangayon sa batas na meron sila nung kapanahunan na yun. Na iniribili si kanila ng Diyos. Eh, si Job, eh, sinasabi nila, pinakamatandang, maaring pinakamatandang aklat sa Biblia. No, kasabayan nito ni Abraham. Under patriarchal stage. Hindi lamang yan. Sa Lukas 1 sa 6, makikita tayong lalakit babae ito naman yung mga magulang ni magulang ni no? ni Juan Bautista sila ay kapwa matuwid sa harapan ng Diyos na namumuhay silang walang kapintasan sa lahat ng mga utos at mga tuntunin ng Panginoon so makikita natin mga kapatid na itong mga taong ito katulad rin ni Simeon no nung kapanahon na yon eh talagang may kaugnayan sila sa Diyos matuwid sila devout sila maka-Diyos sila at may takot sila masasabi nating katulad ni Simeon, nagaantay din ng pangakong ipinangako sa kanya ng Diyos na nung kapanahonan na yun, alam niyang mangyayari. No? Kung baga narito yung pananampalataya ni Simeon eh, na alam niya, sinabi sa kanya ng Diyos na hindi ka mamamatay hanggang hindi mo makikita ang mesaya, isipin mo yun, no? Pinangakuan siya ng Diyos at kinausap siya ng Diyos ng ganong klaseng pangako. Ibig sabihin talaga na may preservation sa buhay ni Simeon. No? Mangyayari tinatawag nating pag-iingat, pagpe-preserve ng Diyos sa kanya na hindi siya mamamatay kahit anong mangyari hanggat hindi niya nakikita yung pangako ng Diyos. Okay? Yung katuparan ng pangako ng Diyos. So dito, ito yung mga taong nabanggit natin na katulad rin ni Simeon na matuwid, maka-Diyos, walang kapintasan, nagaantay sa Panginoon at puspos ng Espiritu ng Diyos. Now, sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 8, Talatang 29, uh, si Pilipe isang halimbawa ng isang tao, na kinakausap ng Espiritu ng Diyos. Sinabi ng Espiritu kay Pilipe, lumapit ka at manatili sa tabi ng karwahing ito. Ang context nito, may kinalaman dun sa utos ng Espiritu sa kanya, nakausapin yung bating at ito nga yung bating na winitnisan niya. At ganoon din, makikita natin sa gawa 11-12, si Apostol Pedro naman, sinabi sa akin ng Espiritu, nung sinundo si Apostol Pedro, nung uh, masasabi nating Sinundo si Apostol Pedro nung masasabi nating uh, uh, mga tao upang uh, mapakinggan siya ni Cornelio at dalhin doon sa bahay ni Cornelio. Sinabi sa akin ng Espiritu na sumama ako sa kanila nang walang pag-aalinlangan, sumama rin naman sa akin ang anim na mga kapatid na ito at pumasok kami sa bahay ng lalaking iyon. Reparing kay Cornelio. So makikita natin mga kapatid, no? ito yung katangian ni Simeon. No? Not only Simeon ay isang matuwid na tao na may kaugnayan sa Diyos, maka-Diyos, nag ng pangako ng Diyos, but he's also a spirit-filled person. Well, to us today, we can be spirit-filled at ang dahilan niyan sapagkat ang mga tunay anak ng Diyos may espiritu ng Diyos at pwedeng pe mapuspos ng espiritu ng Diyos sa kanyang buhay bagama't ang espiritu ng Diyos ay nananahan sa kanya at pwedeng pe mawala ang pana ang ang pagpuspos sa kanya ng espiritu ng Diyos pag nabubuhay siya sa kasalanan. Pero magandang tularan natin, no? Itong taong itong may takot sa Diyos, no? Bilang isang mananampalataya na maka Diyos, matuwid, may takot, nag-aantay sa pangako ng Diyos. Well, maraming pangako ang ating Panginoon eh, no? Bagamat hindi ito katulad ng Kisimyon, sa New Testament, alam nyo ba ang ating, uh, ang ating Diyos eh, may iba-ibang uri ng pangako sa ating pamumuhay kristyano? Halimbawa, may pangako ba ang Diyos sa ating mga kristyano na kapag tayo tumawag sa kanya, sasagutin niya tayo? Yes. As in shall be given, seek and you shall find, knock and shall be opened unto you. May pangako ba ang Diyos sa atin na sa gitna ng pagsubok sa buhay, pwede natin ma-experience yung kanyang biyaya? Yes. May pangako rin ba ang Diyos sa atin na tayo'y makakaranas ng kapayapaan ng Diyos pag tayo humingi ng kapayapaan sa kanya? Yes. So dito, si Simeon, ang pagkakaiba lang, eh, sinabi sa kanyang direkta ng Diyos na na hindi ka mamamatay Simeon, hanggat hindi mo nakikita ang Mesaya. Okay? Ang pagpapakilala kay Simeon. Tayo kaya, no? Uh, papano ipakikilala ng ibang tao? Eh, si Lucas, pinakilala niya si Simeon sa atin na ganito ang kanyang kalagayan. Base sa pagpapakilala, base sa pagkakaalam ng tao sa atin, papano kaya tayo nila ipakikilala sa kapwa nila? Si Mark, ako, no? si Cynthia, si Chano, kung kayo may mga kaibigan, okay? Paano kayo ipakikilala ng inyong kaibigan sa ibang tao? Okay? Dahil si si Luke pinakilala niya si Simeon, na ganito ang kanyang kalagayan, no? Na siya ay maka-Diyos, matuwid, nag-aantay ng pangako ng Diyos, ibig sabihin may pananampalataya siya at ginagabayan ng espiritu ng Diyos. Okay? Ah, uh, isa pang halimbawa, no, sa pagpuspos ng espiritu ng Diyos. Gawa 16: sa isang gang Ito ang ganda nito kasi makikita mo rito yung ang espiritu ng Diyos pepeding magutos na sige go or pepedi siyang magutos na wag, no? Sa verse 6, pagdaan nila sa Prigia at lalawigan ng Galacia, pinagbawalan sila ng banal na espiritu na mangaral ng salita sa Asia. Nang dumating sila sa Misia, pinagsikapan nila makapasok sa Bitinia ngunit hindi rin pinahintulutan. Hindi sila pinahintulutan ng banal na espiritu. Okay? At yung mga sumunod na talata rito patungkol sa Macedonia na kung saan doon sila pinapunta. Eh yung lugar ng Macedonia na yun, yun yung Corinth, no? Na doon sila pinapunta ng Espiritu upang mangaral ng salita ng Diyos. Tuloy tayo. Pagkatapos ng pagpapakilala kay Simeon, ang panalangin ni Simeon. Alam nyo, masyado akong uh, namumub dito sa panalangin ni Simeon kasi alam ko yung mga ibang mga Kristiyano hindi pinapanalangin to eh. Pinapanalangin lang nila ito pag may sakit na sila at hindi na nila kaya yung karamdaman nila. Pansinin nyo yung panalangin ni Simeon dito. Nang dinala nila ang maliit na bata, kinarga siya ni Simeon at pinuri ang Diyos. Sinabi niya, Panginoon, ngayon ay papanawin mo na ang iyong alipin na may kapayapaan ayon sa iyong salita. Pansinin mo yung pre ni Simeon. No? Parang sinabi niya, Panginoon, pwede na akong mamatay. Ewan ko, no? Sa inyong buhay, ano yung gusto niyo munang ma-accomplish? Pagkatapos, pwede nyo na sabihin, Lord, pwede mo na akong kunin. Kasi itong term na ito, naririnig ko lang ito, doon sa'yo na sa, sa ano eh. Sa, yung mga taong nasa ospital, na siya nabibisita ko noon. May mga eksena noon na kapag nakakausap ko eh. Sinasabi sa akin, Pastor, pinagpe-pray ko na nga, kunin na ako ng Panginoon eh. Para hindi na ako maghirap ng ganito. Eh si Simeon hindi ganun eh. Si Simeon talaga, di ba? nung na-fulfilled na ng Diyos yung kanyang pangako sa kanya na makikita niyang misaya. abay, hindi naman siya nag-request na pahabain pa ang buhay niya. Ang request, kunin mo na ako, Panginoon. Kasi nakita ko na. No, Kung baga, fulfilled na ako. Satisfied, satisfied na ako. Paano na satisfied si Simeon? Sapagkat nakita niya na yung katuparan ng pangako ng Diyos. Tignan natin yung mga nakapaloob sa panalangin. Verse 30, basahin mo natin. Ito'y sapagkat nakita ng aking mga mata ang iyong pagliligtas, inihanda mo ito sa harap ng lahat ng mga tao, ang kaligtasan ito'y isang liwanag upang maging kapahayagan sa mga hintil. Ito ay kalwalatian ng Israel ng iyong mga tao. Na umpisa natin. Ang nakapaloob sa panalangin ni Simeon, unang-una yung panalangin niya ng papuri. Nakita naman natin doon sa text, no? Pinuri ni Simeon ang Diyos. Well, sa tingin nyo, bagamat hindi, hindi inano, umbaga, hindi dinitalye kung ano yung papuri ni Simeon. Of course, Uh, ang maari pa pe pwede nating sabihin papuri ni Simeon eh yung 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 papuri sa Diyos dahil sa pagtupad niya sa kanyang sinabi. Alam niyo kapuri-puri ang Diyos natin. Bakit? Kasi kung ano yung sinabi ng Diyos tinutupad niya. Okay? Kaya dapat natin siyang purihin dahil sa kanyang katangian na ang Diyos natin tapat. Eh tayong mga tao minsan eh ah, bagamat gusto nating tuparin yung pangako natin. Eh, minsan, because of circumstances, nalilimitahan tayo. Di ba? may bagyo, may ulan, si Erwin makikipag-date, talimbawa, eh inabot ng traffic, hindi na Imbis na alas 7, alas 6 na karating. So hindi na No? Bakit? Kasi may mga circumstances above him na hindi niya kayang mapigilan, pero hindi ganun ng Diyos. Walang makakapigil sa Diyos sa pagtupad niya ng kanyang pangako. Amen? Walang sirkumstansya, walang tao, walang event. Well, kapuri-puri ang Diyos sa bagay niyan. At sa pagkakataong ito, ang maaaring panalangin papuri na iginawad ni Simeon sa Diyos ay eh, yung katapatan ng Diyos at yung pagtupad ng Diyos sa kanyang sinabi sa kanya. Okay? Dahil makikita natin sa text, ang ganda ng sinabi rito, eh, no? balik tayo rin sa text, sa verse 28. Sinabi niya, Panginoon, sabi niya, ah, kinarga, niya si, kinarga siya ni Simeon, yung bata, at pinuri ang Diyos. At sinabi niya, Panginoon, ngayon ay papanawin mo na ang iyong alipin na may kapayapaan ayon sa iyong salita. Sunod, panalangin ng payapang pagpanaw ayan tandaan niyo si si, si yung, yung word na payapa dito ang, ang hirap tang tagal, tagalugin eh gagamitin ko saring sa kontentong pagpanaw eh bakit kasi satisfied si Simeon eh no He, his life is characterized by peace okay dahil unang-una eh ka, kausap niya ang Diyos may kaugnayan siya sa Diyos may takot siya sa Diyos at pansinin niyo no? maging sa pagpanaw ni Simeon hindi maligalig ang buhay niya. Siya nga nagre-request na kunin na siya ng Diyos eh. ba? Diba? Kayo ba nakapanalangin na ng ganitong uri ng panalangin? Eh, ako sa buhay ko, personally, nanalangin ako, Panginoon, kung kukunin mo ako, sana ganito. Kung mare-request ko lang sana kung anong uri ng pagkuha, pagkuha ng Diyos ang gagawin niya sa akin, eh, pwede ko namang ipanalangin yun. Kaya lang hindi ko nga lang alam kung ganun ang papipiliin ng Diyos. Kasi ang Diyos ang pumipili ng uri ng kamatayan sa atin na mabawalahati siya. Katulad ni Pedro. Yung sinabi dun sa 1 Kapitulo 21, no? Na kung papaano si Pedro, eh talagang uh, pupunta siya sa lugar na hindi niya gusto. O dadalhin siya rin sa lugar na hindi niya gusto. Eh ano yun? Yung crucifixion. At uh, makikita natin, ang tinutukoy doon nung sinabi ni Juan, eh yung uri ng kamatayan ay kamamatay ni Pedro na mawawalhati ang Diyos. So, maging sa kamatayan natin, mga kaibigan, eh kinakailangan mawalhati ang Diyos. Ngayon, pwede mo nang i-request kung anong uri ng kamatayan ang gusto mo. Eh, kung gusto mong matulog lang, magigising ka na lang sa langit, pwede rin yun. Eh, kung gusto mo yung masagasaan ka ng trend para madramatik ang dating mo, bahala ka. ang hirap na, no, no? Meron nga kami sing, isang miyembro dati sa Santa Mesa, si Brother Dominguez. Buhay pa yon no? Uh, from time to time, nag-uusap kami. Pinapanalayan ko siya kasi may, may cancer siya, eh, no? Yung kotse niya, nabangga nung trend dito sa may, ano, sa may PUP. PUP. Diyan kasi siya nakatira. Itinawid niya yung kotse niya ro sa PUP. Hindi niya nakita. Napaparating na yung friend. Hindi ko alam kung naka-headset siya nung time na yan. Buti ka mo, uh, paano siya? Pa, palabas siya ng PUP. no? Ibig sabihin, bumangga yung trend sa kanya doon sa, hindi sa driver side, doon sa passenger side. Durog yung passenger side, pati yung likod. Ang ligtas na lugar lang yung driver side. Siya, tapos naalala ko, I was in the church during that time, tanghaling tapat to, no? Dumating sa church. Eh, bukas siyempre, bukas yung church, eh. Tanghali noon eh. Bukas yung church. Puro may mga talsik ng mga, talsik ng mga tawag rito. Basag na, na ano, na salamin sa mukha, ma, mga maliliit na dugo. Oh, sabi ko, nangyari sa'yo. Sabi niya, pastor, hasagasaan ako ng train. Durug yung sasakyan ko. Eh, salamat sa Diyos, buhay ka. Pumunta siya, tapos nag-pray siya rin sa harap, no? sa doon altar namin sa Santa Mesa. And then uh, doon siya nag-pray. and uh, praise the Lord, no? At how God keeps him at iniligtas siya ng Diyos sa ganung uri ng ka, ng kalagayan. Dito makikita natin na nalangin ni eh. itong si ano si uh, si Simeon, very extraordinary prayer niya rito kasi sa Biblia ang makikita nating na nalangin din ng ganito si Samson. Naalala niyo si Samson? Kaya lang yung panalangin ni Samson noon, panalangin ng pagiganti na ipinalangin niya na isama na siyang mamatay nung mga kaaway, no? Tapos at tawag rito yung dalawang haliging ng batong pader na yun, ay eh, talagang itinumba niya, talagang namatay talaga din siya nung time na yun, no? Uh, hindi ko nga alam kung suicide yung ginawa ni Samson eh, parang kami kasi. Pero dito kay Simeon, iba. Okay? Once what God said fulfilled, no? Ang request niya na papanawin siya. Hindi ko lang alam kung ano nung mga sumunod na pangyayari sa buhay niya. Kung inonor ng Diyos yung sinabi niyang papanawin na, na siya, no? pagkatapos niyang pumunta ng templo, umuwi ng bahay, natulog, hindi na nagising. Walang sinabi na ang Biblia ng gano'n. Pero makikita natin, it is an extraordinary prayer. It, it is a kind of prayer that brings peace and assurance in him. Sa tingin niyo, saan napunta si Simeon? Sa piling ng Diyos. Dahil dito, makikita natin yung kapayapaan niya sa puso that he is satisfied with God and what God did. Okay? Now, yung ikatlong bagay na nais kong makita ninyo, yung panalangin ni Simeon, puno ng pagkaunawa niya sa Ebanghelyo. Kapansin-pansin dito yung panalangin ni Simeon dahil the more I read it, talagang makikita mo rito yung yung siksik, no? Siksik sa Ebanghelyo itong katotohanan sa kanyang panalangin unang-una. Sinabi niya rito, Panginoon, papanawin mo na ang iyong alipin na may kapayapaan ayon sa iyong salita. Verse 30. Ito'y sapagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas. Listen. Yung pagliligtas ni nang na, na, sinasabi ni Simeon dito, no? Nakita niya na yung kaligtasan. At ang kaligtasan na yun ay yung bata. Na kung saan nasa nasa uh, persona ng bata yung kaligtasang iniintay hindi lamang ng Israel kundi ng sangkatauhan. Ito, makikita natin yan. Ito'y sapagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas. Verse 31. Inihanda mo ito. Sa harap ng lahat ng mga tao, pansinin niyo yung preparation dito, no? Na ginawa ng Diyos before the foundation of the world. Sa paglabas ng batang ito upang maging tagapagligtas at ang banggit dito ng lahat ng mga tao, ang kaligtasang ito'y liwanag upang maging kapahayagan sa mga hintil ito ay kalulatian ng Israel na iyong mga tao. Bakit unang-una, kalulatian ng Israel ng iyong mga tao? Sapagkat yung tagapagligtas ay isang hudyo. Isipin mo, the Jewish people can be proud of one thing no, in their life. Ano yun? Okay? That the Savior of the world is a Jewish person. Di ba? Eh tayo, proud tayo dahil si Manny Pacquiao, eh Pilipino. Na talagang kilalang kilala. Tawag nga nila, legend eh kilalang kilala sa buong mundo. At uh, ginagamit sa maraming pagkakataon at ini-illustrate yung kanyang buhay and his humility. But still, he is human. Pero nais kong makita ninyo, si Jesus Christ ay kalulatian ng Israel dahil ang ating Panginoong Yeso Kristo ay isang Udyo. At hindi lamang yan, hindi lamang sa Israel siya magliligtas, hindi lamang sa Israel ang liwanag ng sangkatauhan, kundi sa buong mundo, kasama ang hintil dito isang liwanag upang maging kapahayagan sa mga hentil. Look at what Simeon said. No? Nakita niyo sinabi ni Simeon dito, punong-puno ng pagkaunawa niya sa mabuting balita na ang paglabas ng ating Panginoong Yeso Kristo ay magiging kaligtasan ng sangkatauhan. Mabamatay, ililibing, at mabubuhay na muli. And he is satisfied about it. Okay? pangatlong bagay na nais kong makita ninyo. Ay hindi, pumunta muna tayo dun sa mga talata. No? May karagdagan pala akong mga talata. Gawa kapitulo 4, Gs hanggang 12. Alamin ninyo lahat ito at lahat ng mga tao sa Israel. Ang lalaking ito ay nakatayo sa inyong harapan na magaling. Siya ay gumaling sa pamagitan ng pangalan ni Yeso Kristo na taga Nazaret na inyong ipinako sa krus na ibinango ng Diyos mula sa mga patay siya ang batong hinamak ninyo na mga, ng mga tagapagtayo, siya ang naging batong panulok, wala nang ibang kaligtasan sa ka, kanino paman, sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa tao na ikaliligtas natin. Itong napakaganda mga minamahal. No? Walang tatalo rito sa talatang ito sa verse 12, no? na nagpapakita that salvation is on the Lord Jesus Christ. look 3.6 6. Kasi kanina nabanggit ko sa inyo, no? kaligtasan siya ng uh, ng, uh, ng mga hintil at mga Hudyo Pero sa inaarap sa muli niyang pagbabalik, ito yung prayer ni Zacarias. Makikita natin dito, makikita ng lahat ng mga tao ang pagliligtas ng Diyos. Kailan nito? Sa muli niyang pagbabalik. Okay? Sa muli niyang pagbabalik. Okay. Huling-huli. Ang pagpapakilala kay Simeon, ang panalangin ni Simeon, ang pangungusap ni Simeon kay Maria binasbasan sila ni Simeon at sinabi niya kay Maria. Ayan, inadres niya yung nanay. Na ina ng bata, narito siya'y itinalaga upang ibagsak at itindig ang marami sa Israel. Siya ay magiging isang tanda sa kanila, na kanilang tututulan. Ito ay mangyayari upang mahayag ang mga pagtatalo ng maraming puso. Sa iyo rin, isang tabak ang tatago sa iyong kaluluwa. May tatlong bagay akong nais makita ninyo dyan. Ang batang Jesus ay nakatalaga. Ibig sabihin, before the foundation of the world, nasa massive plan ng Diyos sa redemption na ang ating Panginoong Sokristo pupunta rito sa mundong ito upang maging tagapagligtas ng sanlibutan. At ang pagkakabanggit nga rito, no? sinabi rito, narito siya itinalaga upang ibagsak at itindig ang marami sa Israel. Anong ibig sabihin nito? Ibagsak at itindig ang marami sa Israel. Of course, in the life of our Lord Jesus Christ, ang daming mga tao, lalo-lalo na yung mga pareseyo, Kapag kaharap siya, eh, talaga namang hindi sila makatutol sa ating Panginoong so Kristo, bagamat tumututol sila at napapayas sila. At marami rin siyang itinindig ng mga tao sa pamagitan ng mga taong sumunod at nanampalataya sa kanila. Na nakilala sila sa hinaharap. Sino ito? Yung mga alagad niya. Hindi lamang yan. Makikita rin natin, sinabi ng Biblia, siya'y isang tanda, siya'y magiging isang tanda na kanilang tutuloy na nakanilang tututulan of course no katulad nung sinabi sa lumang tipan yung uh, may birhing ipanganganak ito'y tanda no at dito makikita natin ang ating Panginoong Kristo, isang sign din sign sa mga tao what kind of sign is the Lord Jesus Christ okay Siya tanda ng kaligtasan bakit kasi pumunta muna tayo rito sa isang talata sa Lucas 11 sabi nito, na nagkatipo na napakaraming tao siya ay nagsimulang magsalita at sinabi niya, ang lahing ito ay masama. Maigpit na naghahangad sila ng tanda. Walang tandang ibibigay sa kanila maliban ng tanda ni Jonas na propeta. Kung paano naging tanda si Jonas sa mga taga-Ninibe, ganoon din ang anak ng tao sa lahing ito. Okay, makikita natin, no? Ginamit ni ng ating Panginoong Kristo na si Jonah bilang tanda sa Ninibe at siya rin bilang tanda sa mga taong naroon. In what way ginamit si Jonah bilang tanda? Nga pala. In what way siya ginamit bilang tanda? Ginamit siya bilang tanda ng kaligtasan, and at the same time, ginamit siya bilang tanda ng judgment. Bakit? Kasi yung mensahe ni Jonah, judgment eh. And since people nagrepent, okay, hindi tinuloy ng Jesus yung judgment sa kanila. The same is true with our Lord Jesus Christ. Ang makikita natin sa ating Panginoong Isokristo, siya ay naging tanda sa kanilang harapan, kaya lang tinututulan nila si Kristo. Kaya nga sabi rito, no? siya ay magiging isang tanda na kanilang tututulan. There are many people who opposes him. At dapat nating uh, makita, uh, ang mga sektor na umuupos si, kay si, Kristong si mahigpit, walang iba kundi yung mga religious leader nung kapanahonan na yun. Bakit? Eh, si Kristo kasi nagpapakilala na a political person eh. Ang ating Panginoong Kristo so nagpapakilala bilang rabay, ay spiritual person. Of course, ang kinikilalang mga religious person at spiritual nung kapanahonan na yun, yung mga pareseyo na tinitingala ng mga hudyo. Kaya nga lang, ang problema sa kanila, they are not really teaching the true word of God in which the Lord Jesus Christ is opposing them and they oppose the Lord Jesus Christ. Okay? Tuloy tayo. Ang batang si Jesus ay magiging paghihirap sa kalooban ni Maria. May binanggit kasi rito, pansin ninyo. Ito yung mangyayari upang mahayag ang pagtatalo ng maraming puso. Sa iyo rin, isang tabak ang tatago sa iyong kaluluwa. Anong ibig sabihin nito? Isang tabak ang tatago sa iyong kaluluwa. Well, masasabi lang natin, there will come a time in the life of Mary that he will experience pain of heart, no? Because of what happened to the Lord Jesus Christ. At alam niyo saan nangyari yan? Pumunta tayo rito sa talatang ito. John 19 verse 25. Iting eksena na kung saan si Kristo nakapako sa krus ng Kalbaryo at naandun si Maria. Sabi sa verse 25, nakatayo sa malapit sa krus ang kanyang ina, naroon din ang kapatid na babae ng kanyang ina, si Maria, nasawa asawa ni Cleopas, si Maria na taga Magdala. No? Masyadong uh, painful ito sa isang ina na nakikita mo yung anak mo naghihirap. Sipin mo pinako ng alas 9 na matay ng alas 3 ng hapon. Alim na oras na nakabitin tapos ikaw pinagmamasdan mo yung anak mo na naandun sa cross. Eh buti kung yung anak mo pinit, pinatay ng lethal injection eh. Actually, yung mga pinapatay sa lethal injection, in injectionan pinanonood yun ng mga mga naandun sa ano, sa may mga piling tao lang kasama yung kamag-anak. Eh, ilang minuto lang yun, makakatulog na yung taong sinaksakan ng laso eh. Mamamatay na, ito hindi eh. Diba? Makikita mo yung tumutulong dugo sa kanyang katawan, Maranig mo yung mga panlalait ng mga tao sa kanya. Makikita mo yung mga tawanan no, ng mga tao habang tinutuya siya. At yung naranasan ng anak mo habang nakapako ka. Well, ito ang laging ginagamit na talata na uh, reference no, dun sa sinabi ni Simeon na merong tabak na tatago sa iyong puso. That there will come a time in the life of Mary that she will experience pain. No? sa kanyang puso because of the Lord Jesus Christ. Hindi dahil sakit sa ulo si Jesus Christ, kundi yung nangyari sa ating Panginoong Iso Kristo, nasaksihan yon ni Maria. So mga kaibigan, no? ang sarap pag-aralan itong pag-aralan itong uh, itong mga talatang ito, lalo-lalo na itong payapang si Simeon, sapagkat dito nakapaloob, eight days after the birth of the Lord Jesus Christ, no? itong lalaking ito, kung paano siya ipinakilala, sa Biblia at makikita natin na tularan. Sana kung tayo ipakikilala ng kapwa natin sa ibang tao, eh may reputasyon tayong may takot sa Diyos, may reputasyon tayong matuwid that we are fair before men. At ganun din, puspos tayo ng Espiritu at we claim always the promises of God in our life. And then nakita natin yung panalangin ni Simeon at sa panalangin niyan, eh, talagang siksikliglig at tumaapaw ng pagkaalam ni Simeon patungkol sa Ebanghelyo at yung mahirap na panul na panalangin sa tingin ko eh, habang nabubuhay tayo hindi natin to basta-basta ipapanalangin eh no yung Lord Pwede mo na akong pwede na akong mamatay. Hindi ko alam kung anong anong accomplishment anong accomplishment ang gusto mo munang mangyari sa buhay mo at sa, tapos sasabihin mo pagkatapos ng accomplishment na yun pwede na po akong mamatay. Ewan ko kung na, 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 nakikita niyo ba sa YouTube yung uh, yung 10 places or 50 places you need to to see before you die. Di ba? Yung nakalagay doon. You know? Ito yung mga lugar na kinakailangan mo munang makita bago ka mamatay. Okay? Ako, ang gusto kong makita, okay, pagkatapos kong mamatay yung langit. <laughs> Yan ang gusto kong makita. Dahil kahit anong ganda na nakita mo rito sa mundong ito, pag namatay ka, impyerno ang pinuntahan mo, naku, napakasakit nun. Ako, gusto kong makita, kahit hindi ko nakita anong magaganda sa mundong ito, walang may kukumpara doon sa langit na pupuntahan mo balang araw. Huling-huli, no? nakita natin ang pangungusap ni Simeon kay Maria. Okay? At sa pangungusap niya, nakita natin na in-inform tayo ni Simeon na ang, ang, ang batang ito ay nakatalaga na pala. No? Before the foundation of the world, pinili ng Diyos upang ating maging tagapagligtas, siya tanda sa mga tao sa Israel. At bandang huli, sinabi rin ni Simeon, direkta kay Maria, no? na ang puso mo ay tatagusan ng tabak Okay? Not literal ha, kundi magkakaroon siya ng uh, tinatawag nating sakit ng kalooban dahil sa kakaharapin ni Jesus balang araw. Magandang gabi po sa inyo lahat. Yan lamang po ang aking hamon na nais ipaabot sa inyo patungkol sa buhay ni Simeon. Lord willing, next week sigurang maganda mapag-aralan natin ano buwang magiging uh, panalangin natin pagpasok ng bagong taon. Yun ang maganda mapag-aralan natin next week. Manalangin na po tayo sa ating pagtatapos and we will proceed with our prayer request. Teka lang, huwag muna pala tayong manalangin. Mamaya na tayo mananalangin ng pagtatapos pag nagpray na tayo. No? Ano ang mga request nyo sa gabing ito? Julie, anong request natin? Kapatid mo, si anong sakit? Nakagat ng? Kailan? Nasaksa ka na ba? Okay, okay na. Yung aso, ma buhay pa naman. Oh, uh, basta buhay yung aso, malinis yun. Okay. Bakit ba nakagat sa lebeg? Hinahalikan yung aso? Ayaw. Hmm. Yung nakakatakot minsan, no? kahit yung pusa lalambingin mo, ididikit mo sa muka. Okay, meron kaming, di ba? Meron tayong miyembro dati, eh, no? Ay, dun pa sa, sa, San Juan, yung unang church na hinawakan ko dati, kinagat ng aso sa muka, bata. Kasi yung muka ay kinikis-kis dun sa, yung muka niya ay kinikis-kis niya. Sinaki ni Sophie. Kinikis-kis dun sa muka ng aso, kinagat dito, butas yun dito. <laughs> Talagang kinagat, sinakmal eh. Eh, nainip siguro eh. Ano pa naman yun? Japanese speech, no? yung yung aso. Well, panalangin natin, of course, required talaga ma-injection niyan lalo na pag sa mukha ka kasi mas malapit sa brain. Diyan po pumapasok yung rabies, no? Buti kung sa paa lang 'yan eh. Uh, hindi yan masyado hugas-hugas lang 'yan. Pero pag upper portion na, uh, ay nako, injection ka kagad diyan. Okay? Kay lahat ba rito -experience na ka-experience ng kagat ng aso? Hindi, kagat ng asawa. Ah, uh, kinagat ka sa leeg no? Okay? Hindi ka para experience? Talaga, pusa. Uh, hinabol ng gansa. Hindi ko para experience yan. Ang na-experience ko, hinabol ako ng gansa. Okay. Pag-pray natin, si Sheena, pangalan ng kapatid ni Sister Julie, no lalo-lalo na yung mga medication na gagawin sa kanya, yung mga pagsasaksak, ang sakit pa naman yan. Pag sinasaksakan ka ng ano, ang sakit ng anti-anti uh, anti anti ano ba sinasaksak? Antay rabis, no? Okay. Ano pa? Ah, Sirina, si Rina. Oh, tama. Oh. Kabatchmate nito Intoy. Kabatchmate mo ba yun? Uh, no? Anong anak na. Na-CS na. Ayun. Ah, lalaki ba, babae? Eh? lalaki. Okay. So, nanganak na. Praise the Lord. Uh, Pag-pray na lang natin yung healing kasi isang buwan yan eh. No? Lahat ng mga nasi yes uh, mga one month ang galingan yan. Okay. Sino pa? Yung recovery ni Rina. Si Mike Tanyala, si Kuya Noy, si Brother Alex. Sama natin sa prayer request natin. No? Si sino pa? Brother Dominguez, yung kakilala ko. Yung kasama ko dati sa Mesa, si Carol ko, may breast cancer din. So, sama natin sa prayer request Okay? Kilala niyo yun, di ba? So, sino pa po? Wala na? Pray natin ng church natin, yung mga kapatid natin, no? Dahil uh, patuloy na mag-ingat tayo at mapalalahanan tayo lagi dun sa ating tinatawag na minimum minimum health protocol. Huwag kayong wawaglit, ha? Minsan talaga makakalimot ka, no? Nakasakay ako ng taxi nung linggo, wala ako, wala. Kaber-ber ako. Oh. Yung patawid na yung taxi namin sa stoplight sa Bimapa, sinabi nung taxi driver namin, Pastor, asan na yung face mask? <laughs> wala akong dala. Buti may dala akong t-shirt, pinantakip ko lang sa mukha. <laughs> talaga wala sa isip ko. Yung tipa bang, bit-bit mo lang yung bag mo, sakay ka ng taxi. <laughs> ngayon, hindi na kinakailangan, part na ng buhay mo eh, no? Kung hindi, uhulihin ka. Required pa ngayon talaga, face shield. Kung hindi, uhulihin ka. So... Pag-pray natin lagi, no? exercise natin yung minimum health protocol. At tandaan nyo, sa England nyo may pumutok na mas matinding virus. Ganun din naman, kaya lang ibang strain. Para bang dengue? May dengue A, B, C, D, E. Iba-ibang strain. So, yung strain yata sa England, ganun din naman ang effect. Kaya lang mas malakas daw makahawa. Kaya, hindi kaya epekto yun ng Pfizer. <laughs> Kasi sila unang in-injection na eh, no? So, Well, I hope uh, masug po na yan by next year. Okay, may pre-request pa ho ba kayo? Mapanatili natin yung maayos na pangangatawan at maingat na uh, maging maliksi tayo sa ating isipan lagi. Okay? Well, of course, uh, uh, salamat sa mga blessing ng Diyos sa atin sa maraming mga bagay sa buhay at kalakasan na meron tayo. Ang misis ko may blessing na senior citizen na kasi daming benefits sa Manila. Talaga naman nakakatawa, no? Talaga naman na... Uh, ayoko na nga lumipat ng antipolo, wala rin benefit doon, eh. sa, <laughs> sa Manila, saksakan, sunod-sunod, eh. so, kahit yung kaibigan ko, nagkukwento sa akin, eh. So, those are blessings, no? Biyaya ng Diyos. Okay, with that, magpe-pray tayo and then magkuklosing prayer tayo. Si Intoy ang magkuklosing prayer, no? Pagkatapos uh, nitong... Uh, sama-sama nating mga pananalangin. Okay? So, magbigay tayo ng oras para manalangin and then we will have a closing prayer pagkatapos ito. Okay. 巴人到老兴嘛。 Amen. Okay. Magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Brother Toy, may ano you know.